in a Tagalog way. Diba? So anong tawag nyo sa kanila? New school. Mahirap talagang intindihin. Kasi pag wala sila, wala din kayo. Hey guys, welcome na sa Suyon Ka TV. So karon guys, ang ato ang i-review og taga-reaction nga kanta mo ning kanta ni Izimil o ni Hbam nga nag-perform sila sa Wish USA Bus 107.5. So gahapon pa nila kanta sa Wish guys. So atong paningkamutan nga ma-review na tog tarong in a Tagalog way. Try na to guys. So di ba tagahi og dila ni. So before that, salamat di ay sa atong supporter kanang naa diya si Arman Aryar. Salamat kay bro. Din sa YouTube channel nga Bisdak the Best Happy. Salamat kayo kay nag-message man sila ganina nga magpa-shoutout. Salamat kayo kana sang nadia mao na siya yung message niya si Queen Yang, si Kay og si Inday Queen. Salamat sa support ha. So before tamot padayon guys, kultura sa hip-hop sa Pilipinas guys. May old ba at saka may new ba rap sa Pilipinas dahil hiniram lang daw sa dayuhan. Kaso wala naman sigurong matawag na new kung walang old, di ba? So parang nakakalito eh. So before natin itakol yan guys, makinig muna tayo sa kultura. Okay, kultura ni Izimil at ni Hbam. Wish 107.5. I could just influence the pinnacle of illusions when we're living in a miracle, sitting killing illusions. Take a minute while I dream of a singular bubble. When my shooting stars will align, these bars you will find a freaking hack to the T-code. Still with a tip of my freaking shoulder, looking over like I'm worried if it ever would snap on a beast mode. Tagging in these road, dimming the vividness of my vision as he detonates the area bomb fuse. Kasi ito guys, itong kantang to guys, dito ipinahihiwatig ni yung si Izimil, yung bagong hip-hop artist guys na nabilong siya sa new school. Then ito naman si Hbam, siya yung old school na hip-hop artist. So nag-collab silang dalawa. Meron talagang nag-i-exist na old school at saka yung new school sa hip-hop sa Pinas, di ba? So patuloy tayo guys. May mga baguhan kasi guys na nga akala nila sumikat sila, naka million views sila sa kanta nila sa YouTube. So siguro sa tingin nila palang wala silang respeto sa mga hip hop artists sa old school eh. Kasi yung gusto nila wala daw old at saka new school sa hip hop kasi daw hiniram lang daw natin yung kultura natin sa ibang bansa. Mahirap talagang intindihin kasi may Francis M, 'di ba? King of Rap, may Mr. of Rapper si Andrew A. So, si Bitoy pa nga nagrarapan noon yun si Michael B, di ba? So, anong tawag nyo sa kanila? New school. Ang tanda na nila hirap tawaging new, di ba? So, kaya nga, nakakalito dito ang hip-hop sa Pilipinas kasi may mga baguhan talagang ayaw rumispeto dun sa mga kuya nilang nauuna sa kanila, di ba? Patuloy tayo guys. I'ma keep wishing they know you telling me patting my things. I'm like my enemies waiting for clips, but I thought from my simile stop all the life. Look, boy, you ain't popping. Learn to just walk before you get to hop. I'm the wrong type of window that you should be beeping. Get going, get back to the crack, they sleeping. Kaya nga ang pagkakaintindi ko sa kultura na kanta guys, nahihiwatig talaga yung collaboration ng new school at saka yung old school sa hip-hop, sa larangan ng hip-hop. Kasi ang hirap kasi ngayon sa mga baguhang artist kasi sa hip-hop natin dito sa Pinas guys. Akala nila sila lang yung sikat. Kasi ngayon ang dali lang mag-view ka lang ng kanta sa YouTube, 'di ba? Yung kanta nila i-view mo na, count na yun ng views. 'Di ba? Doon kasi yung mga artist natin noon, ang hirap talaga dahil kasi tape pa. Then makapag-produce ka ng video gamit pa yung mga music label na yung mga certified music label talaga. Hindi katulad ngayon na ang dali mo nang mag-produce ng kanta, ang dali mo nang gumawa ng mga music video dahil may mga Android phones na na-updated may mga iOS na available sa market. Noon Nokia lang yung keypad. So paano mo yun mabibideo yung mga kanta mo, 'di ba? So mahirap talaga noon kumpara ngayon. So patuloy tayo guys.
Kasi merong word doon na nuisance yung istorbo, yung pinakol, yung tuktok, yung vividness, yung pagiging malinaw. Siguro sa kanta nila guys, nilinaw nila na dapat marunong rumispeto sa mga old school na rapper. Kasi sila yung sila yung nagtatanim sa utak ng mga fans kung ano ang ibig sabihin ng rap sa Pinas, 'di ba? Sila yung nagpakahirap, mapundar yung hip hop na music dito sa Pinas, dahil kung wala sila, talagang mawawala yung genre na hip hop dito sa Pinas kung wala si Francis M, si Andrew A, si Michael B, yung mga old school na mga artist natin na hip hop guys ba, kasi nga may mga bago talaga ngayon. Angas talaga. Akala mo na million views nang sa YouTube, sikat na, 'di ba? So kaya nga may kultura na naimbento sa hip hop. May kultura, dapat mong sundin. Dapat rumispeto ka sa yung nauuna. Kasi nga kahit sikat yung kanta natin, kung paano mo siya ginawa, kinopya mo lang din yun sa sa old school na mga rapper natin, 'di ba? Kahit nilagyan mo ng mga bagong timplada ng mga style mo, 'di ba? Patuloy tayo guys. Kasalit din mga lerang nakatingkad Bingin mabibiling kahit wala na siya patinig Kaya nga buksan mo niya ang mata mo Parang punagalain todo ba sa kanyang paligid At bakit nadilim Mga guru-guruan yung puro mga bobo Wala pa rin modo at kung todo-todo Inyong panulog so di satisfied Yung ramdam ko asentado Para kay gago Ako'y makaluma kayo'y makabago Ako'y makaluma kayo yung makabago. 'Di ba? Yung hip hop kasi guys, yung rap kasi sa Pinas guys, may mga baguhan talagang ayaw rumispeto sa mga kuya nila, sa mga old school na rapper. Ayaw rumispeto doon sa mga datihan. Yung mga datihan naman, balak i-educate yung mga bagong hip hoppers. Kami yung nauna, dapat marunong kayong rumispeto, 'di ba? Kasi pag wala sila, wala din kayo. Isa ka sa mga hindi nakatago Bago na kung bago sa pagpasok sa eksenang napuno ng mema Meron ng bulera sa amin sa pagkwenta Salo sa akong pera, gagang muskatera Kahit palit-palit yung pang tema ng kanyang kinakasabik na pag-entra Kapekean niya tayo ang hena Teka lang boss 5-4-3 na ako nang abas ikamatayin Gamitin ng asbestos Singapin nyo lang ang lahat na buga ng aking sulat Nakatatangin sa lalamunan yung pepektos Y'all can't even begin to think what we went through I know all OGs can agree All of you should thank us for keeping this thing together Grabe. H-bomb talaga guys. Hindi naman sinasabi ng mga old school rapper natin guys is na kunin yung kasikatan ng mga bagong rapper natin. Ang kanila lang gusto, yung respeto. Sana ibigay yun sa mga old school na rapper natin, di ba? Respeto lang, hindi yung kasikatan. Kasi yung kasikatan, credit na yan sa mga baguhan na rapper natin ngayon sa kanilang mga kanta. Ang gusto lang nila, irespeto sila kasi sila naman talaga yung nagtatanim ng rap at saka hip hop sa kultura sa Pinas eh. Nagpakahirap para lang umusbong, para umusbong at sila yung nag-start ng hip hop sa Pinas. Kaya nga, ang sa kanila lang, respeto. Hindi kasikatan, respeto lang yung balak nilang gawin sa mga baguhan na rapper natin ngayon. Sige guys, patuloy tayo guys. But nah, y'all stay pushing us Keep going, see where that gets you You cannot become what we have been Underground is what you think you see But this culture that you love is what we meant to keep Wish exclusive on Wish 1075 So guys, ito yung kanta ni Easy Meal at ni H-Bomb na Kultura. Kinanta nila sa Wish Bus USA 107.5. Kaya nga, so ang sa kanila lang guys, dapat marunong ang new school rumispeto sa mga old school na rapper, 'di ba? Respeto, ang respeto kasi yung guys nagpapalinaw sa lahat ng problema, 'di ba? Mga baguhang rapper natin ngayon, pasalamat kayo at may mga old school na rapper. Kasi kapag wala silang itinanim noon, wala rin kayong masusundan ngayon, 'di ba? Yung mga baguhang rapper. Kaya nga dito sa Kantang Kultura, ipinihiwatig dito, nagkulab yung
dalawang rapper natin, si Izimel siya yung representative sa new school at si H-Bomb yun sa old school. O nag-collaborate sila guys. So hopefully okay sa inyo ato ang paghatag og review og reaction. So salamat guys.